Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Leo Carsolent. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell to be updated every time na mag-upload tayo ng panibagong video. Okay, so nakikita nyo, hindi ko mapakita ng buo kasi nga ang hirap i-set up ng camera kung paano ko may papakita ito ng buo. Itong lamesa na ito na binili ko sa Shopee. Ang bilis na. Hanip na yan. Ayan, so binili ko sa Shopee. Tapos after, na-set up ko na siya tapos na-unbox. Pero ipapakita ko sa inyo yung clip or yung mga videos kung paano ko sinet up. Ito at medyo may kahirapang i-set up. So watch the video and afterwards, i-review natin. Magbibigay tayo ng insights about this.
kaya napanood niyo yung video ng pagse-set up, medyo matagal at yung pag-unbox natin. So, medyo minadali ko na lang din. Nung ginawa ko yon or nung film ko yung video na yon, nung araw din na na-receive ko, yung oras na na-receive ko, pagka-receive ko, nag-decide na ako agad na i-check para, hindi na matagalan. Baka mamaya merong kulang whatsoever para na rin, ma-resolve agad. Okay? So, yun na nga, ang nangyari. So, re-review na natin kung ano ba yung naging insight ko about this. Itong study table na to is okay lang, saktong-sakto. Hindi siya masyadong malapad. Ayan, lalaki. Hindi rin siya masyadong space consuming. So, magandang-maganda talaga to sa maliliit na kwarto like this. Ayan, hirap na hirap ako kung saan ko ilalagay yung camera kasi, ang liit. And, ayun, meron sa baba. Nakita nyo naman sa video, maglalagay na lang. Siguro ako ng picture ng buo dito. So, ito yun. Okay, so yung kulay, okay naman. Kung ano in-order mo, yun talaga yung mapupunta sa'yo. Kung tatanungin nyo kung may dents, wala po siyang dent. Wala siyang gas-gas or kahit ano. Yun nga lang, medyo umuuga siya. Hindi siya masyadong, tawag doon, firm ba or sturdy or basta yun. Hindi siya, mauga siya ganun. Hindi siya masyadong matibay. Hindi siya steady. Huwag ka nagsusulat o whatsoever. Pero okay na kasi pwedeng-pwede na itong gamitin. So, nabili ko siya sa halagang 600 plus ba? 650, 699, ewan. Lagay ko na lang din yung price sa gilid. Bala kayo kung gusto nyo bilhin. So, yun nga. Medyo may matatagalang i-set up. Ayan. So, ewan ko, na-review ko ba? Parang hindi. Hanip na yan. Yung kahoy, parang hindi siya totoo, pero totoo ata. Kasi, ewan ko, hindi ko sure. Meron din silang binigay na manual, tapos sobra din yung mga screw, yung mga tawag doon. Basta yung nilalagay, yung pinangpipihit, gano'n. Yan, sobra din. Medyo kakalito minsan kung saan may lalagay, gano'n. Magaan lang din siya, madaling lipat-lipat. Tapos, pag kakalasin mo, madali lang din, mabilis lang din makalas. So, it depends on nyo kung paano mo kakalasin. Kung halimbawa, ilipat ka ganon, daday mo sa dorm, ganon. Magaan lang din naman siya kung para sa'yo magaan. Depende yan sa tao. Sa akin kasi magaan. Share ko lang. Ayan. So, that's all. Yung kulay, sabi ko nga okay na okay. Wala siyang gas-gas. And madali lang siya magasgas pagka nagasgasan mo ng sharp object. So, ingat-ingat na lang din. Hindi siya madaling masira sa totoo lang, guys. Hindi katulad ng ibang nabibili siguro na yung plastic tapos malutong, ganun. Ito hindi, siguro pang matagalan na to. Pang matagalan mo magagamit, basta maingat ka sa gamit. So, meron din siyang dito sa baba. Nakita niyo sa picture, pwede kayong maglagay ng kahit anong gusto niyo dyan sa baba. So, perfect siya for online class, which kailangan ko talaga ng additional table. Kasi nga, nagbablog ako, nahirapan ako kung saan ako dapat mag-edit, saan ako magsusulat pagka may online class na. So, may dalawang pagpipilian. Kung nagsawa ako dito sa part na to, pwede akong lumipat ng ibang part. Okay? Ayan, so that's all for today's video. I hope na may natutunan kayo. Sana nasundan niyo yung pag-set up natin at medyo tricky nga talaga yung pag-set up nito kasi medyo magulo. Hindi naman siya magulo. Lang siguro, nahirapan lang ako mag-set up kasi this is my first time na mag-set up ng table on my own. And that is adulting life. Young adult char. Ayan, so thank you for watching. If you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at turn on the notification bell para updated ka every time na mag-upload tayo ng panibagong video. So, bye! See you next vlog.